po ba from employee to freelancer? Need po ba mag-transfer pa ng RDO? Ito kasi sabi sa akin ng RDO malapit sa area namin. First, ano ba muna yung BIR RDO? Ito yung Revenue District Office. Every area meron pong naka-assign na RDO. Kung ano yung gagamitin natin na address sa ating freelancing business, kung anong RDO po yung naka-assign doon, doon lang po tayo pwede mag-register. Pag tayo po ay galing sa employment, wala tayong other business sa TIN natin or sa tax identification number, diretso na po tayo kung saang RDO tayo magre-register ng ating freelancing business. Yes, ita-transfer pa rin po yung RDO mo, pero si new RDO nang bahala dyan, sabay na yan sa registration mo as a freelancer kay BIR. You are a freelancer at meron kang concern or question regarding freelancers BIR registration and freelancers tax compliance, comment mo lang yan at sasagutin ko yan.